Hindi. Ano kain muna. Kain muna. Hindi di tayo mag-live niyan kay ano yan. Baka ma-viral tayo. Joke. Ilan? Tapos 10 minutes lang. Hi. Godwin, say hi. Yan guys, eat all you can for only 200 pesos. Yan yung mga foods. Anong masasabi mo, Dong? Dong, anong masasabi mo, Dong? Kung anong masasabi mo? Wait lang ba? Magsalita ka. Mau yan na. Kung hindi football kita. Uy, mag-shoutout ka na. Mamaya na. Shoutout ka na. Uy, bawal yung ginagawa mo. Bawal mo. Nagugas dito plato. Anong ulam mo? Hello, baby. Hi, baby. Nagkain ka na? Hello, hello, hello. Kasama kong ate ko. Ay, mama, bayad ka na? Hala, babe, magkamukha na kayo ng face. Yung ate ko. Ano nga ilagay ko ba na Baba na yung bata, oh. baby and Freddy. Hi. Hi, say hi, baby. Hi everyone. Parang mini-me mo na yan. Ano yung sa video mo? Or video call? Video lang. Ayan. Bye. Bye. Bye-bye na, baby. Kain na. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Kain na, kain. Don't need no coffee, yeah. Ayan yung Got no makeup. natin. How do you look so fine? What's up, what's up? How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time. For only Bathtub, 200 pesos. we don't gotta rush no. Punta na kayo dito Never sa gonna rush no. Mark's Cafe. Life's in a slow mo, always in a slow mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Sige na, bitin Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Ayan, for only 200 pesos. Welcome to my Mark's Cafe, guys. Make sure you to like and subscribe on YouTube. You got me feeling love. You know I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love. You know I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
vloggers. Charot lang. Ayan yung dessert natin, yung cake. Pwede rice, tapos yung papaitan. Yung sweet and sour meatballs. Spaghetti. Masarap, madam. Malinam-nam. Malinam na. Pag sure, madam ba, magsabi ka ng pawang katotohanan. Bakit? Kung ano ang... Masarap nga. Ah. Parang ano, Shanghai ng ano ba? Shanghai ng ano. Ano to? Saan na? Chongqing. Chowking, hindi wow. Wala namang Shanghai yung Chowking. Uy, meron? Ah, meron ba? Hindi ko nalalasan na. Sa Jollibee lang ah. Ay, ito pala si ano, si Helen Hinamon. Magano ka, mag-speech ka na dyan. Hello. Hello po. Parang ang gatil po. Saka yung pansit namin. Hindi talaga nawawala ang pansit. Yan guys. Yan yung mga foods natin. Check natin yung mga dishwasher natin kung okay na ba. Ayan, hi guys! Kumusta kayo dyan? Okay lang guys. Anong masasabi mo? Sabi ko guys, natapos na namin yung one. Anong tawag yan? Anong tawag yan ng... Ha? Ano? Sabihin mo, i-subscribe nila ako. Ay! Dili mo, kabalo. Mabaliktad mo nga ako. Mamaya na. Maglinis pa ko. Hello guys. Paano maglinis ng kalan? Basta kay... Init-init pag may atik. Oy! Bakit kasi nilinisan pag mainit pa? Mamaya dapat, di ba? So, anong masasabi mo ngayong araw na to? Araw lagi. Gusto masasabi ni mo, mayabok. Nayabo. Ano masasabi mayabok? Ito ang ano namin. Chip cook. Ano masasabi mo? Dahil sa Tide, maputi ba? Mabango. Yay. Uy, mag-speech. Ah, mag-speech pa pala. Ano speech? Grabe siya. Ay. Japanese speech. Hello, Q&A. Japanese speech. 皆さん、頼むよ。今日はね、eat all you can。みんなよろしくお願いします。おいで。食べましょうが美味しいなの。じゃあね。Ellen Hinamon, subscribe please. Ayan, subscribe nyo yan siya guys. Si Helen Hinamon. Meron tayo. Di ka naman nag Meron tayo sa YouTube. Hindi, meron siya YouTube mo, madam. 20 subscriber. kasi ako nagkara-download. Kasi yung mga ano niya, nasa akin binibigay niya. Yan. I-subscribe ko ko para madagdagan. Yan yung mga kumakain guys. Ayan, hinintay pa lang natin yung mga iba nating visira. Try mo Yan. tingnan ganit ako subscribe ko. Sige na. That's all for today guys. Don't forget to like and subscribe on my channel.
Saya Kuday at your service. Bye! Sino gugom? Itiut, itiut. Itiut, itiut. Sige kayo so. Itiut, itiut. Itiut gida. Saba ba? Huwag kang maingay. Kay nasipa. Nasipa. Igun na day, igun na day. Kaya ay kayo sila Jim-Jim ito. Ha? Mura kaya ay kayo karon kay dalawa kami nandito. Yeah.